So, ayan guys. Andito na kami sa square and kakakain lang namin. Sa 4th floor pala gaganapin yung Rampa Pilipinas ni Dariela. Kasama ko yung aking pinsan. Tsaka si Bunso. Nandun. Ito, papakita ko sa inyo si Nadada. Hi guys! So, good morning guys. So, nandito na kami sa Square Mall. Alam, ba't gano'n? Ang laki. Hindi siya kasha. Ang laka siya. Yung nasa gitna na lang. Dala lang nasa gitna. Oo, ikasya mo lang. Alam mo yan, deng pa. Amo, nag-cute si Kanidada. Tingin ako, anak. Yun, smile. Okay, mami. Smile. O, dito anak, dali. Hi, say hi. Dariela. Naman! Naman kita! Pero may next season pa ata. Hindi, ako no. Ang birma po yung opportunity. Mag-ready na kayo. It's about to start 1 p.m. Tagalog na lang natin kasi ngayon na ba daw? May mag-a-assist sa'yo dito, ha? So nga ro, JJ, picture is on. Say hi, hi. So, wala ka din. Smile, ha? Yan. I-video ko na lang dito. Asa na si Angel? Ayan mo. Hi guys, and this is Direk Arlene ONG. I'm here at RAMPA PILIPINAS page and here with finalist. What's your name, girl? And how old are you? Anong gusto mo maging mata? Teacher. Pero gusto mo rin mag-model. Okay, so gusto mo ba imbitahin yung mga friends mo para supportahan ka sa RAMPA PILIPINAS? Okay lang, okay lang. Okay lang practice. Sige, sabi mo, imbitahin mo sila. Iniimbitahan ko po kayo. Oh? English ba? English? Tagalog. Okay. So, Tularan mo si ma'am. I will invite us. so Invite basically, niya kasi. basically ganito yung gagawin natin. So, yung part na invite, so pwede nyo ito. Alright, and that's it. And support Dariela in her journey to RAMPA Pilipinas. See you guys. Yeah. Jay ka na, Jay ka ba? Jay ka ba? Behind. Tapos dito ka natin sa ilaw, ha? Sa ilaw. Alright. Ano na lang niya nag-smile? Baby, smile. Ma'am sis, pakainin niyo muna yung mga babies niyo. Baka hindi pa nagla-lunch. Kasi pag gutom sila, wala sila sa mood. Alright, and silence please. 4, 3, 2, 1, direct. Uy, ikaw mag-direct. Ano ka?
Alright guys, Direk here at RAMPA Pilipinas stage and I'm here with one of the grand finalists. Let's get to know her. What's your name? How old are you? 6. What do you want to do in the world? Sure, pero gusto mo rin mag-model. Right. So ngayon nag-grand finalist ka na ng RAMPA Pilipinas. Nagpa-practice ka na ba naman? One of the grand finalists. Let's get to know her. Ano pangalan mo din? Ilan taon ka na? 6. Ano gusto mo maging pag-practice? Teacher. So, gusto mo Hello po! So ayan, sa mga mami, mga titas, ini-invite ko po kayo para suportahan ang aking little princess sa RAMPA Pilipinas and Mia endorser, perfume endorser. So ayan, ini-invite ko po kayo para suportahan niyo po ang aking little baby na si Dariela Lacaste. Say hi naman! Thank you guys! I love you all! Thank you! Bye! Ala, nag-i-smile na siya malit. Ala, nag-i-smile na siya malit.
oh, parang dalaga. Kita nyo naramid dani o kanya na. Yeah. A few moments later. So, ayun guys. Padala sa kanya, guys. Isang viewer natin. Thank you so much. Ano yan? Unboxing niya. Ano kaya yan? Unboxing mo, baby. Dali.